Dating Pangulong Duterte, binakbakan. Tama po yun, narinig po ninyo. Binakbakan po ni CIDG Chief General Torre, itong si dating Pangulong Duterte. Tinawag na mambubudol. Mambubudol, ganyan po isinilarawan ni General Torre ang dating Pangulong Duterte. At hindi lang po basta mambubudol isa rin daw po itong taong sobrang madaldal. Pero bago natin panoorin ang interview po ni Richard Heydarian, ano po? Hayaan niyo munang batiin ko kayo ng isang napakagandang araw ng linggo. Dito po sa Pilipinas, maging po sa mga ka-explore natin na nasa iba't ibang panig ng mundo, masaya at mabuhay po kayong lahat po dyan. At sa mga bago po naman dito sa aking munting channel, pakiusap, pasubscribe naman po at huwag nyo na rin po sanang kalimutang i-like yung video. Yung isang like mo ka-explore ay napakalaking bagay po para sa akin. Siyempre, mula sa puso, akin pong pinapasalamatan po yan. Eto na po. Talagang pinuntahan po ni Richard Heydarian itong si Major General Nick Torre ng CIDG para ikangay makapanayam. Ayan, pakicheck nyo na lamang po yung kanyang channel po Richard Heydarian Vlog. Nakasubscribe din ako doon, kaya isubscribe nyo na rin po. Umpisahan na po natin. Panoorin po ninyo kung paano po pinagwagwagan ni General Torre itong si dating Pangulong Duterte. Magandang araw, General Torre. Good to see you. Na hindi Zoom. Good afternoon, Richard. Yeah. Ano may paglilingkod ko sa iyo ngayong hapon na ito? Naku po, marami tayong pag-usapan, but let's squeeze it within the available time because I'm sure you're very busy. We wanted to actually do this interview a bit earlier, but I know, you're an important guy, important people are looking for you, so medyo na ano tayo. But General Torre, obviously, I want to have some update on the Kibuloy case because, of course, yun yung that really put you on the map for all the right reasons. And then, of course, yung favorite natin na mamanon pa rin na pag-usapan natin later. But may sugar rush ka ba? Pag-usapan natin, the latest thing that have put you on the map, General. So, two things, no? Nag-back-to-back, kinasuhan niyo si dating Pangulong Duterte doon sa, sabi niya, 15 na senador na medyo neutralize natin. Kasi, maikpit na yung labanan. Ay, hindi ko maintindihan, bakit mo kailang patayin yung mga seating, ang labanan yung bakante. So, dapat kandidato yung ano yun. So, anyway, and then of course, the other one, which is a little bit more sensitive, and I was hoping kanina if Attorney Starr could stick around, is this issue ng libel case. Because you have been really a target of disinformation, na talagang minsan pasturan talaga and all of that. And, for some of us who have been in the media for quite some time, we're familiar with that. Now, General, just can you explain dito sa mga audience natin, what is the context yung mga kaso nyo sa former president? And also ito sa mga troll na ito. Because it's not like this was the first time the former president made a threatening statement. And it's not that it's the first time you have been a target of this attack. So why now? Sasabihin ng tao, election period, ano ba to? Is this a crackdown? What's going on? Well, siguro enough is enough. Enough is enough. Okay. Noong time niya, ginawa niya yun. Palakpakan ng mga tao kahit ano sinasabi niya. At pambubudol na ang kanyang mga sinasabi. Palakpakan pa rin ang mga tao, di ba? Jet ski, budol yun 3 to 6 months, budol yun Ano sinabi niya about kay former Senator Trillanes? Offshore accounts, budol din yun Di ba? At the end of the day, napakaraming budol. Pati yung mga sinasabi niya doon na inaamin niya mga criminal activities niya sa Davao. Sowing intrigues and planting evidence nung siya ay prosecutor. Ano yun? Lahat joke yun? Siguro, okay lang yun. Ginawa niya sa kanyang termino bilang presidente dahil siya ultimately he's responsible for running the country during the time. Pero ngayon, hindi. Iba na ang presidente. So, it's either he shut up or he just wait for the elections and show his might. But rallying our people in the wrong direction, using the wrong false pretenses, na parang rally the public, using false pretenses, parang foul naman yun because, the freedom of speech is not absolute and it has to be tempered and done within the limits of the law. Gerard, just going back to this, sabi niya enough is enough. Obviously, we can have a long conversation about the 6 months
of Duterte's term. We had Senator Trillanes also on our show, constantly reminding us, hindi lang sa mga budol, but yung mga lumabas sa Quadcom na kung ano-ano, di ba? About yung mga potential involvement with illegal drugs and yung mga anomalya na nangyari ng panahon ni Digong. But the thing is, he has not been a president for almost 3 years. Yeah. Last year palang January, started the year by threatening, essentially destabilization, threatening separation of Mindanao. You were based in Mindanao back then. And then throughout the year, hindi lang siya, but yung anak niya ng kasalukuyan ng vice-presidente. I don't know how you want to put it, a conditional assassination. It doesn't work that way. So when you say enough is enough, it's also about itong attack nila ng sunod-sunod sa ating Pangulo at saka ating mga top leaders, at least since last year, right? Alam mo kasi, Richard, yung limits ng decency naman, universal yan eh. Yung limits ng decency lang, especially among leaders, especially among people na marami ang naniniwala. So, yun yung point ko ron eh. Masyado namang hindi ka na presidente, daldal ka pa rin ng daldal dyan na para mga akala mo hindi ka tatablan. O ngayon, susubukan natin kung hindi nga tatablan ng kaso. Napakagaan ng kasong final ko, pero pag ikaw tinablan dyan, eh talaga namang... What is your case again, just to remind for people who know? Unlawful utterances. Maliwanag na maliwanag. Tapos inciting to sedition. Because he is just fomenting chaos in our country. Binigyan na siya ng 6 years eh. Bakit ba hindi siya makapaghintay uli ng another 6 years? At kung gusto niya patakbuhin kung sino man dyan sa mga anak niya o sa mga kamag-anak niya o sa kaalyado niya, hindi maghintay sila ng 2028. Actually, itong 2025, pwede niya patakbuhin ng mga lahat ng kaalyado niya at pinatakbo niya nga. He can do the campaigning, but limit it, temper it within the bounds of the law. General, what is... Sa tingin niya, ano ba yung issue dito? Kasi you were based in Davao, you know this family very well. We'll talk about other people related to him, Kibuloy, Harry Roque later on. Ano yun, hindi niya matanggap na wala na sila sa poder? Ito ba yung issue niya talaga? Power trip ba to? Or power hungry ba to? Hindi ko maintindihan. Bakit siya ganyan? Masyado na sila naging komportable na talagang absolute sila, nag-Diyos ang tingin nila sa sarili nila. Na anything they do, anything they say, they can't go wrong. No? Pero hindi ganun eh. May mga taong hindi naman lahat nasisiyahan eh. Siyempre, may butante nga ang mga kalaban nila. Sige, sabihin natin na palagi silang panalo. Pero tingnan mo nga naman yan. O bakit hindi niya patakbuhin ang sarili kung talagang malakas sila eh. Bakit kailangan ang tatay mismo ang tatakbo laban doon sa pagka-mayor eh. Matanda na nga siya eh. Di ba? Patakbuhin yung mga anak niya para malaman natin kung talagang tanggap nga ng buong Davao City ang pamilya niya. Wala ba siyang confidence na kanyang mga anak, na mananalo ang mga anak niya? Wala eh. Di ba? So, diyan pa lang, sa puntong yan, medyo makapag-isip na tayo na something's wrong. He has to put his own house in order first before he start fomenting chaos dito sa other parts of the country or the whole country in itself. So can we say, I mean, to use their favorite term, destabilizer na ba ang mga Dutertes, basically? I think that's the term they used to deploy against any critics back in the day. Yeah, kasi mga terms na wala namang legal definition. Walang legal basis. But Ayan, opinion siya, opinionated. So at this point, I do believe that my opinion does not matter. Ang sa akin lang tinitingnan dito, nung final ko ang kaso, I saw a violation of law. So yun lang basihan ko. I saw a violation of law. And when it comes to the Dutertes, General, do you think worried din sila na baka this could be their downfall, na existential threat? May sense of desperation ba sa tingin niyo on their part? Hindi ako makapag-speculate eh, you know. I don't want to speculate din also. Pero tingnan natin, nalalapit ang election, di ba? The Patriarch Duterte is still running. Hindi niya mai-hand over sa kanyang mga anak ang renda ng Davao City. So maybe it speaks a lot. So at the end of the day, it will be the people of Davao City who will be determining their fate. So the voters will just make their voices heard on this coming election. Well, this is a politically sensitive question. I mean, you're free always not to answer me, General. Still, there is a possibility that the ICC warrants of arrest could come this year. I mean, again, it's speculative at this point in time. Nasunog kami. Can you say that the Philippine National Police is ready to enforce if ever the DOJ clears this, if the Philippine government clears this? Well, you know, ang Philippine National Police naman susunod lang yan sa kung ano ang iutos sa kanya. Especially yung mga legal na utos, siyempre.
Right. Nung time niya nga, may mga illegal orders nga dahil ito mga orders na hindi nga niya maamin sa Quadcom, di ba? Sumunod nga ang mga Right. pulis let's not sugarcoat anything. Let's stop sugarcoating things now. Talagang susunod ang pulis sa kung sino ang nagutos, especially ang nagutos ay duly constituted authority. So pag inutusan ng PNP na implement ang warrant, whether what warrant is that, pag sinabi ng gobyerno natin na ang warrant na yan ay valid at yan ay dapat i-enforce, we will enforce it. The reason I ask it, again, I know this is sensitive, is because yung concern ng ibang tao is magkakaroon ng gulo dahil loyal daw yung mga pulis sa Davao sa kanya, ganun-ganun. But from my understanding, reconfigurations have been taking place to make sure rule of law prevails. Ang pulis, I would like to believe na ang pulis ay professional. Sumusunod yan sa batas. Susunod yan sa duly constituted authority. So, kung magkagulo man, we always hope for the best. But we are prepared for the worst. Speaking of preparing for the worst, I mean, General, you also went at least against one of their, I don't know, how do you call them, trolls, propagandists, whatever. Kasi grabe, last year yung mga attack sa inyo, personal, it was crazy all over the place. Kaya daming bilib na bilib sa inyo, General. You keep your stoicism under all of the kind of pressure. Naalala ko na may time na may mga memes sa'yo na minor ka daw. Mina ka para namin. So you weathered, forget about storm, like 10 tornadoes at once. Nevertheless, was this also another case of enough is enough? Kasi parang ang ginawa nila is parang pinapalabas na nasa ospital po kayo, nasa emergency room na kayo. Ito kasi, I believe that they crossed the line on that matter. Actually, for so long, ang dami nang pinagagawa. Game lang naman ako eh. Yung ginawa nilang meme na may sungay ako and nasa impyerno, ay ginawa ko ng profile pic. Right. Pero yung apektado na ang pamilya, Yeah. I think people can identify with that. Bakbakan tayo, pero may mga limits tayo, may mga boundaries tayo. Ang hindi kasali yan because you really won't like it. Pag ako naman ang gumanti dyan sa ganyan na hindi kasali, isasali ko rin. Right. Di ba? Pero hindi tayo ganun eh. We went to the recourses provided for by law. So is this a cyber libel case? Yeah, cyber libel. The reason I asked that is, of course, I come from the media and this is a sensitive issue and I was hoping Attorney Star would stick around kanina because we have this case kung saan, this doesn't apply to you obviously, but you know, mga politiko, ayaw nila yung may na-criticize sa kanila, i-cyber libel nila agad. And sometimes they say the process is punishment, meaning kasi mahal yung kaso, ganun-ganun. Obviously, in your case, you know, what you're saying is that enough is enough. Talagang below the belt na yung mga attacks, apektado yung family nyo. What I want to say here, General, is that from the outside, how do you reassure people na hindi ito yung parang ma-weaponize ng mga ibang opisyales or they might not get ideas from you and then any criticism, any satire will be facing a cyber law case? Ang dami naman nilang ginawa na before. May kinasuhan ba ako? Wala naman eh. Ngayon lang. Kasi nga, yun nga sabi ko, don't cross the line. Game tayo dyan, kahit ano sa video. Most hated man, may lumabas na naman ngayon is the most corrupt police officer. Mga ganon. Gagawa ng story, yeah. The most incompetent police officer. May mga may retired nga na general diyan na bakbak sa akin, pinapabayaan ko eh. Right. Hindi ko na nga pinapatulan because well, sige lang, barat ka lang diyan, sir. No problem. We'll listen to you kung ano man ang gusto mong sabihin because at the end of the day, you had your time and I don't think you succeeded. So maybe in areas where you failed, maybe we'll succeed. So yun na lang ang pinaka-the best na ganti na lang dyan sa kanilang mga criticism sa akin, which is nangyari na before when I'm looking for Mr. Kibuloy. Marami nagsasabi, may mga nagtitext sa akin na bilang yung upperclassman mo, sinasabi namin sa inyo na you are walking towards the road to perdition. Bigla na lang nahuli ko si Kibuloy. Ano ngayon masasabi nila? So, redemption. Sa kanila naman, wala naman silang disinsirin lang na humingi ng sorry tuloy-tuloy pa rin. So, at the end of the day, I just can't believe the kind of thinking these people have. Kaya minsan, gusto mo maniwala talaga, medyo may kahinaan talaga ng ulo mga sa naniniwala sa ganung propaganda eh. 6 na taon na budol hanggang ngayon, binubudol pa rin, paniwala pa rin eh. Kulto is kulto. I'm sure you know a lot about cult and that's why I'm glad there's a Holy Bible here, you know, to keep us protected and all. No, General, going back to this,
So, are we gonna look at also potentially cyber libel cases again, other trolls and propaganda? Kasi ang dami nila eh. Grabe, ang dami nila sa all akin- over the place. Sa akin naman is, nakita nyo naman I can let those things pass. Right. Except for a few things. Pero, ako naniniwala naman na mga Pilipino, may decency pa rin yan eh. May mga exceptions lang, yung mga pasaway. Kaya nga marami pa rin Pilipino ang nandiyan sa labas ng kulungan. Eh. Wala naman, hindi naman lahat nakukulong. Kukunti lang nakukulong. Yung talagang napakapasaway. And they know that it's already beyond the ambit of the law. And they still want to test the limits of the law. So pag sila ay tinamaan, ayun na. Sa ngayon nga, nang tinamaan, biglang umiyak eh. Nagbibideo ng umiyak. Minura ako ng minura eh. Pero okay lang yan. Kuhan tayo dyan. Aba, Game tayo dyan. umiyak bigla. Yeah. Yung isa, diba, there was this strike-on ngayon sa Congress, diba? Pinashock house order yung ibang trolls, diba? Or, Hindi nagsidatingan, di ba? tapos yung isa sabi, ay, maapektuhan yung pamilya niya. Paano na sino magpakain ng mga kapatid? Parang, wait lang, inaamin mo ba na may bayaran ka ngayon? Bigla, I mean, that's the funny thing, no? So ang sinasabi niya is comeuppance yan, no? Kumbaga, shot across the bow yan, na umayos-ayos na kayo, magbagong buhay na kayo, maghanap kayo ng ibang, siguro, livelihood, wag ganon. Okay lang yan kung yan ang hanap buhay nila. Wag naman sana. Okay lang yan kung anong hanap buhay nila. But they should also be prepared for the For the repercussions. repercussions, yeah. Kumuha sila ng abogado. Kasi nga, ang pinopropagandize nung kinasuhan ko, na kesyo pag namatay siya, ako ang suspect. Ang sagot ko lang naman, napakasimple. Wala akong intensyong patayin ka. At hindi yan ang gawain ko. Gawain nyo yan. Kaya kayo takot sa inyo mga sariling multo. Ang sa akin, kinasuhan kita. Kaya ang sagot dyan, kumuha ka ng abogado para depensa ang sarili mo. Dahil pag ikaw ay nagka-warrant, talaga isi-serve ko personal yung warrant yan sa'yo. Uhulihin talaga kita. Pupusasan kita. Ilalagay kita sa kulungan hanggang sa makapagpiyansa ka. Kasi sa cyber libel, may 40,000 na naman ang piyansa niyan. Kaya niya yan.